Hello po mga mamsis. Magluluto po tayo ngayon ng sinigang na baka. Ito na po yung baka, pinalambot ko na. Pinili ko po yung medyo buto-buto yung iba. Tapos bumili po ako ng separate na taba ng baka. Pinakulo ko po ito sa patis saka sa paminta para may lasa na yung karne habang pinapakuluan, lumalasa na yung patis saka paminta sa karne. Kaya may lasa na po yung beef. Ngayon po, ang gagamitin nating gulay ay repolyo. Kaya ang ating sinigang ay sinigang na baka sa repolyo. Tara, simulan na po natin. Isa po tayo ng luya. Ang sinigang po ay maraming version. Ngayon po, ibang version ng sinigang yung ating gagawin. Okay na po ang bawang. Lagyan na natin ng sibuyas. Lutuin din po mabuti. Okay na din po ang sibuyas. Lagyan na natin ng kamatis. Gaya po ng ibang sangkap, lutuin ding mabuti. Yan, luto na din po ang kamatis. Lagyan na natin ng patis. Mamaya po, magdadagdag din tayo ng alat kasi magdadagdag tayo ng sabaw. Tatabang na yung ating niluluto. Kaya magdadagdag tayo ng alat. Lagay nga po natin yung beef. Yan po, taba ito. Taba ng beef. Ito, nailagay ko na. Pero nagtira ako ng kaunti. Para kinabukasan, lalagyan ko ulit ng patatas. Para kung ang pagkain ay mga dry, meron ulit sabaw. Yan, takpan po muna natin. Yan, ang bango. Magdagdag po tayo ngayon ng sabaw. Dahil nagdagdag po tayo ng sabaw, magdadagdag tayo ng patis. Takpan po ulit natin. Yan. Pwede nang ilagay ang gulay. Tingnan natin ang ating repolyo. Takpan po ulit natin. Pag lumambot na ito, maghihiwa-hiwalay din yung repolyo. Po natin. Yan, malambot na yung ating repolyo. Lagyan na natin ng ating sinigang mix, mamasitas, sinigang sa sampalok mix. Konti lang po, ayoko nang masyadong maasim.
Takpan po natin para humalo yung lasa ng sampalok. Ngayon po, check na natin. Tikman po natin ngayon kung ano na ang lasa. Ang sarap. Patayin na po natin ang apoy. Ito na po ang ating sinigang na baka sa repolyo, mga mamshis. Tara po, tikman natin. Sarap. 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 Higop po sa bawah. Ang sarap. Wow. The best. Tara po mga mamshis. Kain po tayo ng sinigang na baka sa repolyo. Don't forget to subscribe po to Mamshis Recipe.